Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat mga kabatak. Ayan. At panibagong araw na naman. Araw ng Lunes. Umpisa naman ng isang linggo mga kabatak. Ayan. At mamaya ay bababa na naman tayo dun kala Bukula na girl. Para ipagpatuloy yung ginagawa nating kusina mga kabatak. Bali nandito kami sa Salvacion. Malapit sa Bicol. Sa bahay ng biyanan ni Bayaw Noli. Ayan. At ako po ay magpapakulo ng tubig. Ayan mga kabatak. Tayo magkakape. Ayan mga kabatak. Ayan. Ganito po ang buhay sa probinsya. Ayan. Ayan. Nasa likod tayo ng bahay. Ayan po. May kanal dito. Pag maulan, malakas ang tubig dyan mga kabatak. Ayan. May tag-ulan. Halos tag-init pa kasi. Bihira pa lang umulan mga kabatak. Ayan. At may alaga siyang manok. Ayan o. Pansabong. So ayan mga kabatak. At maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nagtitiwala sa channel ni Kuya Gatcho Official. At sa tulong ni Bayaw Noli, maraming salamat po. At nang dahil sa inyo, patuloy na umusad ang aking channel. Maraming salamat po talaga. At pagpalain po tayo ng may kapal mga kabatak. So yun mga kabatak, at malapit ng kumulo. Ayan o. Ayan. Pagkapi na tayo mga kabatak. Ang sarap ng kapi at umuulan-ulan mga kabatak ko. Ayan. Umuulan. Lunis na Lunis. Kanina ang sikat ng araw. Bigla bumuhos ang ulan mga kabatak. Malapit na talaga tag-ulan. Ayan mga kabatak. Ayan mga kabatak, at tayo magkape. Ayan. Ano, ito na. Ayan, kape. Tamang-tama sa maulan na panahon. Ayan mga kabatak. Ang lakas na ng ulan. Kanina mahina lang. Ayan, malakas na. Sakto-sakto nagkakape tayo. Malinamnam ang kape. Maging single pag kainin na Ayan tayo mga kabatak. Ayan, ito yung napili kong ulam. Ewan ko anong luto ito. Lote, ito. Mahirap maging single pag kainin, no? Ay! Oh, sa akin no? Alright, sweet. Dito mo sa akin. Sarap. Sarap ng ligyo. Alright. Dito. Sarap. Ay, kain tayo, mga kabataan. Hello sa inyo. Para pagpaluto dalawa. Yo. Kung gusto nyo makita sa YouTube, Kuya Noli Vlog. Kuya Noli Vlog sa YouTube. Kumain na ba kayo? 4. Halika na. O, sige na. Ayaw ni maniwala. Lagi isang halin sila, lagi isang ulam. Hindi na po. Seryoso. Hindi na po. Tingnan nila sa YouTube, Kuya Noli Vlog. Sige po. Thank you. Ayaw nila maniwala na ililibre ko. Oo nga. YouTube ko yan, ano po? Ay, ini. Picturean mo. Anong school ka mo? Ano po? Ayan mga kabatak. Thank you. Yo. Bye-bye. Yaw. Ayaw nila kumain. Gilip nila. Diba, mag-subscribe sila. Marami yun. Oh, matawa pa sila. Nakuha na po yun. Kanin te. Ay, ito naman. Sorry. May sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Bon. Delicate. Ano to, di kambing? Mamoy. Parang kambing yung lasa eh. Right? Lagay na rin si Katish. Lagay na rin si Katish. Eyo. Ano din ka ate? Diba? Para pala. Dalawa.
Papanood na nila. Ha? Ano daw? Yung asawa ko kasi, ano kayo? Spider mo yun. Asan ba siya? Sa amin, sa bahay, kung nagpapahinga yun. Saan lugar? Saan yun? Diyan? Layo? Punta natin. Punta natin, te. Pagulat yun, te. Ang dali lang naman. Hmm? Diyan lang kami sa Isidro, sa Pagkutrapiya ko sa baga. Tabing kalsada? Sabi ko sa alam kami. Hmm. Magkano po? Yung mga kalati, te, kanin. Kalati lang. Ano? Ha? Hindi mo makita yun. Ayun yung tangot. Masarap yun. Sarap. Sarap na kung magganita. Lalo. Ano yan? Tangot yan? Yan kataib niyo, ano, tango yung tango. Kalati lang. Tango yan. Sige. Tango mismo. Masarap sa pakain ko kang tango. Sige. Sarap. Ang ulam. Lalo. Malasa. Magganita ka. Tapos lang. Ano yan? Right? Berhenti na daw niya. Laboratory ng langka. Yan na. Basta kung marami sa naso umali, pinangatakan langka. Yung burak mo sila yung pagkagalikan tanong. Kasi kung Sarap yan. Hirap magsugos ko. Hindi mo, wala lang tayo. Hindi mo naman yung ulam yun. Kaya lang, ganun talaga. Pagka meron. Madami, 20 pesos. Ulam na siya. Panalo. Sarap, mga batak. Manalo. Grabe. Kaya na nga po, nandito muli tayo sa bakery. Yan. Bili ng tinapay si Bayaw. Para sa merienda namin mamaya. Yung kala Bicolana girl. Mga batak. Ayan. Sulat ng cake. Sino taga-sulat ka lang? Pwede ka mag-shoutout. Gusto ko shoutout. wow! Yan mga kaibigan natin. Mga batak. Harvest Lechon. Yun, shoutout po. Albert Sion. Albi. Harvest Lechon. Albert? Harvest Lechon. Oh, Albert Sion daw po. Okay lang ba? Paco Branch. Oh, Tabako Branch. Shoutout po sa inyo dyan. Andito po siya, oh, si Kuya. Pasok ko mamaya. Ayan, papasok daw siya mamaya. Siya po, at muli na dito tayo sa parkingan namin. Yan. May libre kami parkingan dito sa harap ng school. Bagong San Roque. Yan o, bagong San Roque. Mga kawalak. Yung luma, doon sa kabila. Natin ang hospital na girl. Yan. Tago-tago si Bayo. Yan.
kita pala eh. Yun ang buhay. Ala. Di tayo makaisa. Lagi tayo na isang Kaya eh. Ang lupit. Yo. Ano, kamusta na? Okay na? Lola. Okay na? Ah, Okay na raw siya, mga kabatak. Yo. ay sayang. Sayang. Hello, ma'am. Cut out. Easy. Oo. Sayang. Hey, sana all. Yo. Busy si Lolo. Busy si Lolo, sinira ang mulan. Yan, katuloy. Mulan? Basa katuloy. Galit? Oh, mulan. Ito sa gansa. May dala kaming pangulam sa kape. Sinapay. Yung pa slow mo. Wow. Dahil mga kanuloy, ang oras natin ay 1:27. At punta kami dito na Tiblana. Kanina umulan, pero yan, nandiyan na lang. Parang ganda ng ano. Yun. Ganda ng ulap, no? Grabe. Parang din drawing. Congratulations, 2,000 subscriber. Abulin mo na si Bayaw, ha? Unti na lang ah. Lalagpasan mo pa ako ah. Hindi na lang, ha? Ayan. Baka mga 4 araw, baka 3,000 na to. Nalagpasan pa ako eh. Diba? Ang lupit mga kabatak. Ang lupit. Si Bayaw, 4 months lang nababalag yan, no? 5 months. 6 months na. O 6 months. Hmm. Compare sa 5 days pa lang. 5 days. Diba, salamat sa mga kanoli, no? Na nag-subscribe kaya Bicolana girl. Malaki lolo mo. Awit din yung ano. Hello po. Yo. Hello. Madali si kulit na habol. Wow! Wow, may dingding. Tinapos na ni Papa ni Bicolana girl. Galing. Hello. Yun. Diba? Galing. Ang galing nilang sumayaw. Ang galing. Kawain nilagay niya na sinalim. Ganda nga eh. Ayun oh. Ginagamit ko. Okay na. Pwede na lang. Pwede itong floringin. Kaso wala pong buwan. Ginagamit ko, baby phone. Ha? Ginagamit ni ate. Yo. Yo. Yo.
So ayan at napantay na nga po at tayo ay buhangin naman. Yan. Ilan tayo? 4. Tama-tama, tig dadalawang pasan. Papasok dito. Tapos bibili tayo simento dyan sa labas. 2. May flooring nito ngayon. Ang kapa. Pag na-flooringan, pwede nang lagay yung ano. Yung bakal, lutuan. Pwede na magluto. Pero doon na kayo naghugas, pwede naman na doon na. Kaya na nga po at si Nonoy ay paduyan-duyan lang, sarap ng buhay oh. Oh. Yan. Nice ba? Ilan ba? 10? 11. O din ha. Lagyan na natin lahat. So ayun, at let's go to the river. Yan. Kadakuldo na buhangin. Yan, papala lang tayo doon. Yo yo yo. Yo yo yo. Maduman ka na Hola. sa aliko. Maduman ka. Tatayo po namin 3rd floor. Lahat ng buhangin dito. Hukay namin yung kalsada para walang daanan yung bako. Kaya po. Oh, di ba? Papyaw-hopyaw lang. Sampala lang pa din lang aba eh. Hindi na lang isa eh. Yan po at binabawasan namin yung kalsada. Mataas kasi. Ayan. Ganda po dito, libre ang buhangin. Oh, di ba? Ayan. Pag kinulang, babalik. Wala pang pollution. Walang pollution na makikita. Kasi ang puputing pa ng ulap eh. May pollution na yun, maitim-itim na yun. Yung mga batak, taga-ako tayong buhangin. Ayan. Malayo yung hakutan ko. Anong gando pa. Ayan. Yung mga batak, bali 10 na ako. Ayan, atig na 3 balik kami. May siminto pa. Ayan. Buti may anak na 2 binata na si Kuya, mga kapatid ni Bicolana Girl. Ayan. Ayan. Tsaga-tsaga po tayo mga kapatak. Ayan. Para sa kasisihan nyo at ng pamilya ni Kathleen. Ayan. Para sila ng bagong kusina. Ayan mga kapatak. At sa ngayong araw ay pupluringan. Kaya kumain kami ng buhangin sa ilog. Ayan. At medyo siyempre pagod-pagod ng kaunti per hakot. Ayan. Ayan. Si Kathleen tumatakbo. Tumatakbo si Kathleen kasi umaambon. Mauna ka na kasi baka ikaw ilagnatin. Ayan. Si Kathleen. Ayan. Maabon kasi mga kabatak. Kagaling lang niya ng lagnat. Ayan. Ay si Taba. Malakas si Taba. Tinakbo lang isang sako. Tumakbo lang siya. Lupit. Eh bunso. Bunso. Papakyot. Ayan. Saka maghalo. Yan. Ayan. Whew. Balik tayo dun. May hakutin pa. Siminto.
Dalawa. Ayun si Beo. Pandong kasi maambun. Magkasakit. Tayo panlaban ng ano, digmaan. Yan, pandigmaan tayo eh. Ito talaga ang buhay natin mga kabatak. Kaya nga batak, umulan umaraw. Tatrabaho tayo mga kabatak. Alright. Alright mga kabatak. Yan. Yan. Kaya mga kabatak oh, pasan tayo siminto naman. Ayan. Ang kapatid niya, siminto rin. Isa kami. Tapos kaya ano, buhangin. Yung mag-ama. Mga kabatak, let's go. Ayan. Patatagan ng liig. Ganitong sistema mga kabatak. Ayan. Pag may nahina ang liig mo, tagal. Alright. Ayos lang. Ayos lang daw mga kabatak. Malakas pa yan, bata pa eh. Ilan taon ka na? Kalakasan yan. Edad ko ng ganyang 19. Tatlong ganitong siminto. Bali wala lang sa atin. Kabata. Pag nagkakaedad talaga, humihina. Depende rin siguro pag ano, nagkakaedad na may practice. Yun, malakas pa. Pag wala ng practice, humihina talaga. Tato ang bulin eh. Alam mo, ang bagal lang pang namin oh. Ahon kasi. Ayan. Dadagis ka talaga. Buti hindi yan kakautot. Alright. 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 Okay. Yo yo yo. Yo yo yo. Wala akong nagaya. Wala akong nagaya. Solve mga kabatak. Alright. Alright. Mali.
Alright. O, yan ang mga kabatak. Oh. Sulit na may floating kaso kinapos kaunti. Yan. Tomorrow. Yan.